What's up guys, it's me again, Untoy, and welcome back to our channel. So for today's video, Amoy chop ang alkansya. i-chop na mo ang alkansya kaya mong bukpon. Amo na da. Ha? Amo ako. So atong kauban karon si Rial Salinas Velasquez, ang one and only beautiful cousin may ligo. Diba? So kini ay atong nakita din sa kabangan mga awat mong mga kuan, mga alkansya. Diba? So kining blue mo nila mo ang GCash charges. Inapin na Ikaw na. naman sa mga charges sa mga cash in cash out. O kinikot. So kung lang nga alkansya sa GCash cash in cash out ko na. Kaya puno naman ko din. What's up? Kaya puno naman ko din. So dali na mo gi sagot ang mga pagkong charges. Kaya may na lang ni pampalitan diaper o gatas ni Lola. It's a kiring green is sa loading business na to. O, ato gining papunon guys. Kaya pala ito ni Bukpon ni puno na. So Lingi sa. ipapalito ko lang. Gusto ito din. Oh, lingi saya. Nag-ibig sa mag-vlog sa to. Kung bago ko mas akong video, ay mo kalimut sa pag-like, follow, and subscribe my channel. So, hindi ka din ito ato ang palang guys. Ato ang bukod ka ng lawa. So, gagamit ko og kutsilyo. Kaya para mabuok yun ang natapitso no, naginit ng baboy. Diba? Ang pata naman guys is, gamitan naman ni pampalito gatas o Amo na ibutang. diaper. Sa hinahin na ito, di ko kay. Kay ako alkansya. So, ato na ning chapon guys. No? So, katong mga naglantaw diha, ginencourage sila mo magtigong dito kay para natin makutlo ba. Makinahanglan ta. Kini sa ako malito na sa akong loading business din sa GCash ninyo. Sa GCash naman din sa akong iyaan si Roselyn Salinas Velasquez. Kung gusto mo magpa cash in cash out, ani alam diri sa kuan, Purok 2 sa Pilaw, Tangub City. Kung gusto mo magpanood kung kung gusto mo mapanood, pwede po din sa mong balay. Ani alam sa mong balay. Kung reseller naman daan sa PC, pwede mo mapanood din sa mong balay. Wala ko yung tarpaulin dito nakabutang na Untoy Load Business. Station na to ha, Purok 2, Makilaw, Tangub City. So, gibuak tayo ako guys ha. Tabang tag-ihapon tayo. Tabang tag-ihapon. Ha? So, una na yung duha ko, linig puno na. Kini kay mga pamanit puno mo. Mag-ingat sa paggamit ng kutsilyo. Ang kutsilyo. Puno na gid kayo guys. Tanaw guys. So, ito sa nangipuson guys para di na masamad. Yes, guys. Panahon na kanibok. So, kining duha kay di pa man ni gamit din duha. Ito sa rin pag-display. Kini pa man na itong bukton. Ha? Hindi na sa mas kilid. Ito na sa kilid. Kawan ako sa higil ha. Ako na yung ig-agaw. Beautiful castle. Castle. Alawa guys oh. Dagan kayo. Kita na sila ya. Marami pampalit gatas. Gatas ako. Gatas o gatas ni Yeyel o gatas po ni Lola. O kuan po. Kaya per po din na. Okay. So amo na ginahinayan na mong tingog kay nanay na nga tulog. Natutog na silang papa. Karawang nang pakita pa nang nagdangin din. O pala yun. So nahuman lagi guys, so iya po ato ang silyo ato ang alkansya, sulod sa alkansya. So kini silyo is 470 o kini apple is 5,060. So pila naman to. So kamo ni pinta dia pang nibalag okay. Na namay pang palit gatas na Yeyel og sa iyang Lola. Yes. So ang tudin nila po akong video. So ay mo kalimut sa pag-like, comment, share, and subscribe, and follow my channel. Untoy channel. Susunod pa na ito para kita atong bukol pa rin duha kang alkansya. Bukol. Maraming salamat. Alright.